Yo, sip, gan, may metodo rin o ay, may isa pa. Gwapo ka niya daw. Hindi porket law ay, hindi mo na pagsapakon. Kaya nga akon sino, pang hindi sa lapakon, sila pa na may mayo na intensyon. Snoop Dogg! Hindi pa ba sapat? Yo, di na sa man, hindi na po din yung ulat niyo. Sino ginulat mo? Ano? Se? Ya po eh. Gago, hindi ka na magulat. Kung kabalo ka man nga may ara, nasa isang bago. Iduga parehas na nangagaulat ka maulan snow susulod sa balay nyo. Umuwi ka na baby, hindi na ako sanay na wala ka. Sabi ka, nagbiyaw, hinalungan naman ka. Wala sa taho nga madula, kung kabalo ka lang mag-araw ka. Galing bis kang kabalo ka pa mag-araw ka, o nangimo palangga, pero may laman ka biga, wala man dapong pulos, nangimo nga pagpalangga. Kung kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling, di ko kakayanin pag nalaman kong wala ng pag-ibig sa... Bayaan ako ah. Kabalo ka, kung nga nahimo ya kang yung bayaan, duwala na karason, maybe ginhatag mo siyang tanan, o gingamit ka lang ka, para siya may kalingawan. Kulang ako kung wala ka, di ako mabubuo kung di kita kasama. Sip, nasa relasyon, kinalan, mag-away ako. Sa isa ka relasyon, hindi ka na madula ang inaway, pero isa pag na rason, para mapamatud-an yung ano kabakod, ang inyong pagpanggaanay. Ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong Ding ka man! Ang mag-charge yung ubat mo. Amo mangilya mo na. Kung di low bat na mo, dito pa ka mo na ma-charge. Do para sa pagpalangga. Kung di wala na sa dito, mo pa na ma-realize na palangga mo kasi. Ano na, yung Roman? Ang support bala, hindi man sinana. Ginasuportahan naman ka sa bagay na gusto mo. Pero yung tanong, hindi yun naman ko kung sa wayon pa ka sa bagay nga hindi na yung tsakto, kaya hindi ko lang gusto, may malain nga matabusin mo. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop